bahay ni Mamasita Nicole. Sa bahay natin guys, sino nga ba? Diba? So anyway, bago natin siya ipakilala dito sa harap nyo, isalaysay ko muna kung ano siya na pagka-tao. Yes, so, ito siya guys is American, yes. He lives here in America and then he's handsome, he's rich man, and he have sunglasses, super expensive, color green, yes, super green. Green is life din yan guys. So anyway guys, bakit ko nga siya nakilala? Kasi wala nga akong friend dito. Nakilala ko siya yesterday, nung nag-vlog ako, pumunta kami sa museum. Nakita niyo yung video ko, last video ko. Yes, nag-video ako doon sa museum at saka doon ko siya nakilala. So, I met him in the museum, tapos, nag-ask siya sa akin, sabi niya, are you a vlogger? Sabi ko, of course. Sabi ko sa kanya, yes, I'm a vlogger. Tapos sabi niya na, can I be your guest in your channel? Sabi ko naman, yes! Bakit naman hindi, diba? Gwapo nga guys, minsan lang tayo makakuha ng guest na gwapo. Yes, kasi nga, mayayamanin. Sabi nga niya sa akin na saan daw ako naka-stay. Sabi ko na, naka-stay ako dito sa hotel, ganon. Kasi ano lang ako, tourist lang ako dito. Kasi nga, dito tayo sa Colorado ngayon, diba? So anyway, sabi niya, kailan daw ang time ko? Sabi ko, it's up to you kasi ako, wala akong work dito. Nag-vlog lang ako. Baka gusto mo, it depends sa'yo kung kailan ang available time mo. Sabi niya, okay, mag-message na daw siya sa akin. Kaya nga ngayon, nag-message niya sa akin. Tapos pumunta na siya dito guys. Nandito na siya sa hotel. Kaya super excited ako para sa inyo kasi naghahanap din siya ng jowa. Marami kasi mga kaibigan ko na naghanap ng jowa, especially mga American nga, diba? Sino namang hindi gusto ng American kasi lahat naman tayo may mga pangarap na makapag-asawa ng American. Meron din gustong pumunta dito sa Amerika kasi ang Amerika is really different talaga guys sa lugar natin sa Pinas. Pero anyway guys, I love still Philippines kasi dyan tayo nagsimulan. Yes. So anyway guys, tingnan ko muna siya. Super happy talaga siya. Tapos nakakabahan daw siya sa atin kasi nga first time daw siya naka-guest sa bahay natin. Yes! First time daw talaga niya. Sabi ko, don't you worry. O, diba, English? Sabi ko, don't you worry kasi yung mga ano ko, nag-watch sa mga video ko, gusto din nila ng mga foreigner. Oo, kasi sa Philippines kasi, kunti lang yung mga foreigner, diba? Siyempre, ikaw pa naman, diba? Paayaw-ayaw mo pa. So, super excited. Ang dami ko ng daldal kasi hindi ko alam kung ano sasabihin ko para sa inyo, guys. Kasi super handsome niya talaga. So, yung name niya, guys, is Tortuga. So, sa Spanish yan is Tortuga. Yung name niya is Tortuga. So, para siyang half Spanish, American. Yes, so, i-search nyo yan, guys, ang Tortuga kung anong ibig sabihin. Yes, i-search nyo yan sa Google. Tortuga. Yes, kasi yan talaga yung name niya. Di ba ang ganda ng name niya? Lalo na sa personal, guys. Kung makikita nyo ngayon, super gwapo pa niya. Kung maganda man ang name niya, mas gwapo yung face niya. Yes! Kaya tawagin na natin siya, guys. Excited na ba kayo? Kasi ako, excited na ako. Tara na! So guys, ready na kayo. Nandito na siya sa tabi ko at saka ipakita ko na sa inyo. Huwag nang magpa-ligoy-ligoy pa. Ipakita na natin yung guest natin for today. So ito na siya, guys. O diba? Siya kayo kasi akala nyo kung sino. Ito lang naman siya. Hayop lang siya. Diba? Hayop na yayamanin. Kasi ito siya, guys. Nakasunglass siya. Nakakita ba kayo ng turtle na nakasunglass? Diba wala? Kaya sinabi ko sa inyo sa una na ang guest natin is yayamanin at saka yung kulay niya sa sunglasses niya is color green. At saka ito yung ano niya, guys. Tingnan niyo yung neck niya, di ba? Pang model. Nakikita niyo ba ang model? Matataas yung mga liig niya. Kaya ganito siya, social yung turtle niya at saka model, sexy, nandiyan na sa kanya lahat. Kaya, kung ako sa inyo, guys, huwag kayong mag-alala sa guest natin kasi yayamanin to siya, guys. If you interested, mag-comment down below kayo, guys, kung gusto niyo makilala yung guest natin for today. Bakit nga ba Tortuga yung name niya? Kasi sa Spanish is Tortuga, sa Bisaya is Bao, at saka sa Tagalog naman is Bagong, and the English is Turtle. Kaya ito yung guest natin, guys. O, diba? Ganito lang siya, pero yayamanin. Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo, yayamanin yung guest natin. Nakikita ba kayo na nakakalo? Diba, nakasombrero siya, nakasuot? Kasi nga, summer sa kanila. Kaya, nag-visit siya sa bahay ni Mamasita, sa bahay natin, guys, para magpakita siya ng kagwapuhan niya dito sa bahay natin. Yes! Kaya palakpakan naman natin yan, guys. Kasi minsan lang tayo makapag-guest ng bao sa bahay natin. Kaya, super thankful ako sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya, wala tayong guest for today. Kaya, pagsalamatan din natin siya, guys, sa guest natin. O, ito, diba? So, kung happy kayo, guys, happy ako at saka happy din siya para sa inyong lahat dyan na nakakita sa kanya. So, super talented to siya, guys. Ipakita ko sa inyo kung gaano siya katalented. O, diba? Ganito siya katalented, guys. Iikot-ikot niya yung ulo niya. Ganun siya. Rapper ko siya, guys. Rapper. O, ganun siya. O, diba? Saan kayo nakakita ng hayop na talented at saka yayamanin at saka gwapo pa? O, ganun siya katalented. So, hintayin niyo yung
guest natin na baon na si Tortuga. Kasi marami pa siyang gagawin guys dito sa bahay natin. Kaya abang-abangan nyo din yan, di ba? Kasi baka magsalita na siya. Yes, may magsasalita na din to, baka naman. Kaya guys, if you enjoy this video, please don't forget to like and subscribe. Hit the notification bell so you're always updated for my new video.